Bikers is in full support kang PNP si Balam, mag-LDO si Balam Pajak 2020. So diyan kami ang mga kasabikers. Thank you. Gusto ko lang pasalamat no sa tanan nga nag-join kayang second Merdian Carla Oxenia kag si Balam PNP nga fun ride. So thank you very much gid sa tanan-tanan nga nag-join. All right, thank you Sir Faren. Like, share, and subscribe to my channel. Antikan niyo ako. Antikan niyo ako. Like, share, subscribe. Interview na si ma'am. Shout out. Ma'am, kumusta ma'am? Kumusta ma'am? Everything. Kaya pa? All right, ganyan ang buhay. Bikers kasi. Yan. Okay. Walang iwanan. This is good for the heart actually. Yes. Sir Fernel. Akyat na po. Tamat na sir. Kaya yan. Bumabanat si sir. Sir Andy po mga kaibigan. Our man. Si Balom gani ma'am? Si Balom National High School. Here they are guys, walang absent sa mga fun ride natin. Yan, walang absent dyan sila. Hi sir, good morning sir. Saturday sir. May Saturday class. May Saturday class pero dito tayo sa fun ride ngayon. Okay lang yan mga kaibigan. Health is wealth. Yan, hindi po yan mababayaran ng pera. Yes. Yung ating kalusugan. Yes ma'am. Alright. Pastor, Santarin. Yes. Pina-dress ko lang ang PBRM o biker. Alright. Okay sir. Tugang ba pastor? Ayan pa? Mayad nga Are, only in Antique, medic biker. Medic bike. Yan. So, The Medic Biker, Pastor Santarin. Thank you rin sa Ano daya? Kamuti kahoy kag ano dya ubi? Ha? Ubi. All right. Dali, mao. Yan, may kape pa, merong kape pa. May kape pa. Okay, may kape pa. Pastor, greeting. This is from Patmongon Group. They join us together with Chief Paren for a souvenir picture. Yes, Kruhay! This is Barangay Kalog. All right. Kalog here. That guy there is, sa lot of Kalog. Here. What are you holding? Big. Team Charut. Team Charut. Ikaw sweeper, ma'am. Sweeper rin handa. Di may gin-sweep gid man ka? Di. Basta sweeper may gin-sweep gid. Gid eh. May dyan gid. So si ma'am baskag ah. Sa motor lang tapos sweeper. Okay lang rama, may tikurati sweeper ma'am, badlay. Kurati ma-assist sa mga bikers ta. Okay. Dito ta mama. Sa pagmulit na kalasara, kay ikaw mag-ahawan ka amon ng mga aragyan. Ibalik mo kami yung Ginoo sa amon ginalinan na maya ng amon ng mga kaitanan. Hanggang nakausa sa katuyuan na mapabakot ang tagsa-tagsa naman ng mga kalawasan kani nagapangayon ng Kanyang Diyos na imong pagtipik ka naman tagi sa pagpalayo ka naman sa anuman na mga sakit o kung malalim na mga hitabo. Katubay na hanggang katuyuan, makatugong din ang karaitan sa Kalasara, sa Pangwang sa Balong, at sa probinsya na Natigil. Kabayan ng Bamhanan Kalima, amo ang mag-aamlig sa amon ng mga pagbuhin. Salamat din sa pagpanguna
kang among pinalanggan na Mayor Ian Carlo Oxenia kag sa PNP si Balon kay mao ang tanan nga nagpugyon sa kanyang piyon at sa kanyang fundraise. Among tanan nga nasalig ka kanino Ginoo nga may pagtuo kag may pagpasalamat sa ngalan ng among bulig ng Panginoon Diyos sa Kristo Jesus. Amen. Pinalangga kag very supportive ng Municipal Mayor Honorable Giancarlo Oxenia, sir. Sa mga municipal officials, sa tantanan nga nag-join, sa kayang fundraise, Amba Bikers, kaya ginapangunahan ni Doc Otahay, Biak Suba Bikers Club, Aureliana Padjak Biker Association, Padjak Falls, Tribucaho, Iganya Bikers, Bilison Bikers, Tarog Bikers, Tam Bikers, ang ginapunahan ni Captain Panagiton, Charot Group, ng Antiki PPO, ang ginapunahan ni Police Lieutenant Joshua Villasi, sir. Thank you. Sa snapping ni Pink Amtek Troopers, Major Adolfo Bagarion, Kaso Bikers, na ginapangunahan kag mabuot kag araman Presidente kan UA. Sir, thank you very much. Mapatag Bikers, Mapatag Amtik, sa tanan-tanan nga nag-join kaya fundraise, second, Mayor Ian, kag PNP si Balom, fundraise, na may mga i-remote natin, kubas kagun ang resistensya kontra COVID-19. So, ang jagaling na process para dyan sa mga kabataan natin nga mga disfortunate na pinigid sa mga hinterland barangays. So, sa liwas, dumudurugin nga salamat sa inyong suporta. So, ang ating galing arotan, Alicia, Mumbai, tapos Barangay Kaskon, nagkayaw, tapos pasulit kita sa Mabini, tapos Kalot, then, Ilikan, Villabina, then balik kita sa Pisanan, diyan ating slide. So, balik mo na lang kayo sa road bike. Hindi ka mo kayo tulog sa pagkagangan sa mga dito kumain. Kasi kung saban na so, kaliwa, tulog ka salamat sa inyong suporta at enjoy your ride. Morning. Thank you, sir. Morning, man. Subscribe. Hello, kasama. Basig. Kamu gin mauna? Early bird reward, alas 5 lang. Abo. Diyan, handa na pabagting niya sa bang. Baskag nga uniform, di bagrong ba? Tipon. Ready ah. Okay. Gwapong-gwapo. Fit na fit. Good morning, man. Good morning. Good morning. How are you? Yeah, kondisyon. Diyan naman tayo si Ramig ba sa Europe? Diyan naman tayo Rami kita. sa Europe. Diyan naman tayo sa Ayos. Tuhayan tinggi. Yes. Good morning. Tas. Ako liwan. Morning. Morning, Sir Paron. Good morning. Sir Paron. Di Bagrong. Ay, our Viking president.
of the University of Antique. Good morning, Sir Crespo. Sir Pams. Kaso Bikers is in full support kan PNP si Balom, mag-LDU si Balom Pajak 2020. So diyan kami ang mga Kaso Bikers. Thank you, Pastor. Nice one, nice one, nice one. This is the Kasu Bikers. Ah. Nice man, nice man. Good morning, man. Ready? Ready? Amba Bikers, Amba Bikers. Morning, man, morning, man. Mahuran, sir, mahuran. Ati, may dyan mara karon. Tingbuan talang karon. Basta. Alright. Ako yung mga isilbira na Okay, Rogers, hindi ka prepare para ma-start na kita? Okay, baka ka pa kayo, mag-try sa akin ng Jaran. Hari na sila. Ready na. Sir Bobet ah. Morning, sir, morning. Maya dayat ngaga. Mayaman mo ng kambal. Alright. Tam bikers. Then morning then. Tam bikers, ano si? Sino? Sir Roger. Sir Roger. Alright. Sir Dennis. From Binsangan City. Yes. Sigal dito pa. Kapit ka mo nga darwa. Kapit ka mo nga darwa eh. Magbukto yung mga kamukon. Pilido lang. Pilido lang. Serberata kan korberata na ako. Ti Pariosi. May lang alay na. Kubata na sa dulo. Angin. Di kulang ako, Ready na. Ready, man. Ruhay. Yes. Buhay sila mga kaibigan. Beautiful morning here in the plaza of Sibalom Antique. Okay, let's go. Yes. Ayan nga guys, San Antonio Bikers. San Antonio Bikers from Abgahan, Pagtulo. Hey, good morning guys.
Good morning, pobre nga Kenyo. Hi, good morning guys. Hello. Akyat na naman po kami. Medyo iniingal na yung mga lady riders natin. Ahon na po, ahon. Bumabanat si sir oh. Yan. Pinatayuan mga kaibigan. Papawis tayo ngayong umaga. Dito sa ating fun ride ng PNPC Balom. Yes, ang ganda naman dito mga kaibigan. Taas. Ayan o. Kumusta tukad? Kumusta tukad? Okay pa. Okay pa. Yes. Nice one, nice one. Nakamakal bago. Ding ka mo nga bike. San Antonio. All right. Nice one, nice one, nice one. Musta? Interview to si ma'am. Shout out. Ma'am, kumusta ma'am? Kaya pa. All right, ganyan ang buhay. Bikers kasi. Kailangan akong tulod. Dengan ni kamong bike group, ma'am? Wala tagaw kami. I see. So it's fun to be here in our fun ride. First time mo ma'am manag fun ride? Hindi. Hindi. Galing ka. Hindi lang taas. Okay, sige. Have fun. Bye, sir. All right. Baskag. Sir, morning. Kumusta sikat ta? Kumusta? Ayos lang. Bumabanat. Kaya pa. All right. Yan, our men in uniform. Yes. Sa sir? Kailangan. Ayos lang. Okay lang. Ede. Bawi ah. Tukad dulog eh. Job lang. Ede. Alright. Parang hinihingal yung kaibigan natin, no? Sa kakaakyat, oh. Rolling kasi yung daan dito. Ma'am, kaya pa ba? Kaya pa, yan! Buhay! Yes! Woo! Sir Jay po, mga kaibigan. Ganyan talaga yung buhay ng mga bikers sa ating fun ride. Miss Guapa, Auntie Kenya. How are you? How are you, Miss? Hinihingal. Kaya. Mga kaibigan, dahil hindi pa natapos yung daan dito. So, tumutulak sila dito. Dahil hindi pa po natapos yung pagsemento dito. Dito po kami sa Barangay Mabini. Yan. Ayan nga ka. Oh,
Rapa ka pumahaw, rapa ka pumahaw. Oh, yan po yung mga bata dito sa Barangay Mabini. Dito po tayo sa magandang daan ng Barangay Mabini, going to Barangay Calog. And we have a beautiful Saturday morning in this fun ride of Mayor Ian Oxenia of Sibalom, in collaboration of PNP Sibalom. We have a good climb here. Kaya. Kaya. Yan. Bumabanat si sir. Sir Andy po mga kaibigan. Our man. Yes. We are here on a tough climb. Mataas po ito. Mataas. Yung iba, tinutulak na yung bike nila. Kaya. Wow, nice one. Oh. Ayan. Kaya! Kruhay! Yes! Ayan. Ang taas po nito mga kaibigan. Ano daw aning ngalan ha? Baga lang ha? Alright. Pumapalya sir, pumapalya. Yung bike. Mintinar lang. Pag hindi makaya, pwede na rin tulakan dito. Yan. Okay. Walang iwanan. This is good for the heart actually. Yes. Sir Fernel. Akyat na po. Tamat na sir. Kaya yan. Ating mga teachers dito sa Sibalom. Sibalom ano gani ma'am? Sibalom National High School. Here they are guys, walang absent sa mga fun ride natin. Yan, walang absent yan sila. Hi sir, good morning sir. Saturday, sir. Ah? May Saturday class. May Saturday class pero dito tayo sa fun ride ngayon. Okay lang yan mga kaibigan. Health is wealth. Yan, hindi po yan mababayaran ng pera. Yes. Yung ating kalusugan. Yes ma'am. Kami. Alright. Okay. At going pa po sila mga kaibigan. Hindi ito magsusurrender. Yan. Hindi sila susuko. Yan. Tuloy lang ng tuloy. Pero hindi susuko. Yan. Tama po. Yan. Maganda dito yung scenery at saka ambience ng lugar. Talagang mapapawi yung pagod mo kapag nandito ka. Pagkatapos ng isang mahabang akyatan mula Barangay Mabini to Barangay Calog. Sir, Morning. Yung ating mga tanod dito sa Barangay Mabini. Good morning everyone.
Nag-jogging ka mo? Di ka mo alin ba jogging? Igkukok? Balik ka dyan sa Mabini lang? Okay. Ma'am, salamat, salamat. Yan. Malakas, malakas, malakas. Kayang-kaya, kayang-kaya. Taon, taon. Yes, ma'am. Kayang-kaya, ma'am. Hello, good morning mga gwapa. Nice one. Bawi naman tayo dito. Dahil pa-downhill na naman tayo. Basta matiyag ka, ma'am? Okay lang. Nabalasan, no? Pag nami ang sikat, no? Alright, alright. Dito na po tayo sa Barangay Calog. Mga bikers. Amo dyan, uri, pero una mo. Una kaon. Una kaon. Una na makaon kaysa ano. Pastor, greeting. This is from Patmongon Group. They join us together with Chief Paren for a souvenir picture. Yes, Kruhay! This is Barangay Calog. Alright. Calog here. But that guy there is, sa lot of Calog. Here. What are you holding? Very big. Sige, sige. Kruhay si Balom! Yes! Nice one, nice one, nice one. Asta dinta kaya sir? Asta dinta? Balik sa Balom. Balik sa Balom. Okay. Dito pa lang kami sa Barangay Calog. Ano? Let's go. Let's go, let's go, let's go. Pamahaw, pamahaw, anay, pamahaw, pamahaw. Nami pamahaw. Ang ano nga niya, kamuti kahoy. Ma'am, thank you ma'am sa pamahaw ha. Yan. Happy ka mo, ma'am. Thank you rin sa ano, pamahaw. Ano tayo? Kamuti kahoy, kagano dyan, ubi? Ha? Ubi. Alright. Dali, dali, ma'am. Yan, may kapi pa, merong kapi pa. May kapi pa. Okay, may kapi pa. Basta mistra ka ni daw kan no? Ano sir, ano sir? Bakit? Baskag, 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 baskag. Baskag. Baskag, baskag. Pagan, pagan, pagan. Wala ginagwardiyahan gid si Paren basta mistra. Sige, sige, Dave. Sige, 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 along, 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 along. Along, along. Our men in uniform. Yan po sila mga kaibigan. Yan. Paren. So, good morning, Pastor. Gusto ko lang pasalamat sa tanan nga nag-join kayang second Mergian Carla Oxenia kag si Balong PNP nga fun ride. So thank you very much gid sa tanan-tanan nga nag-join. Alright, thank you Sir Paren. Sir, Pastor, santa rin. pina-greet ko lang ano, ang PDRM o biker. Alright. Okay, sir. Tugang ba, Pastor? Ayan pa? Mayad nga ada. Are, only in Antique, medic biker. Medic bike. Yan. So, At the medic biker, Pastor Santarin. Bulldog. Bulldogs, bulldogs. Yan. Yan.
Okay lang bro? Bro, namin to bro, may sugar to bro. Team Charut. Team Charut. Team Charut. Ikaw sweeper, ma'am. Pwede nanda. Kaya may ginsweep gid man ka? Ah, di. Basta sweeper, may ginsweep gid. Ah, gid eh. May dyan gid. So, si ma'am baskag ah. Sa motor lang takot sa. Okay lang rama, may tikurati sweeper ma'am, badlay. Kurati ma-assist sa mga bikers ta. Okay. Dito ta mama. Bikers, let's go! Go! So tuloy kami mga kaibigan. Good morning, good morning. Tuloy po kami. Barangay Milyamena. Good morning here. Yes. Barangay Kalog. Mayad nga aga. All right. Mayad nga aga. Alright, ating mga tanod dito sa Barangay Initan. Barangay Initan. Alright, may pamahaw pa. Sir, good morning sir. Thank you mama. Nakabuhal ko kang kamuti kahoy sa may ano ba, Kalog. Ayad nga aga. Barangay Initan. Dito po tayo sa kanilang plaza at saka basketball court. Barangay Initan. Say hi naman. Yes. Tarog Bikers. Nagjo-join sa ating fun ride. Sir, good morning sir. Good morning everyone. Sir, may dayat nga aga sir. Good morning. Okay, tulot ah. Wow, bumabanat si Miss, bumabanat. Wow, malakas. Yan, malakas. Yes. Barangay Milyamena. Yan. Mayad nga aga. Kaya yan. Sir, good morning sir. Good morning. Kaya yan. Kaya. Sir Dave. Okay lang sir, okay lang. Kaya. Amo ganay, nami ganira. Para sulit. Sulit na bayad. Yan. At the amount of pira sir? Kulang ito. Ang ano, ang bala mo na yan. Ang bayad mo do, ano kulang pa, kuangan no. Dugangan pa no? Pira ganay registration ta? Ano, tingnan mo ano, dante tayo ta. I see, okay. Ito lang pilo namin, sulit. Dahil. Sulit ng ano. Okay. Sige sir, una ko na sir ha. Kumusta? Ha? Victor, sanda? Kumusta Ma'am Chen? Okay lang? Congratulations sa pag-join. At thank you very much sa pag-join sa second final. Ano naman naman, tingnan. Hey! Awarding natin sa video na so, abuwan, dito tawag natin si yung request na naman kayo bukod sa way. Tatlong itlog, BMC. Mr. Victoria from Barangay District
Ani Bikers Club! Buhay! Buhay! Ay mga sikat mo bumabalik. Hi, Nay! Number 2, Shout out! Nay, pakabugutan ra. Pino na. Mr. Gerald. For the next draw, handa ang mga bikers. Ito ka bata? Handa ang mga maswerte na Ay, ikaw nakakutan. yung guest da? Taga-amon Barrio. Passion na mag-bike. Challenging, sir. Challenging. Saliwat, saliwat, saliwat. Saliwat. May pangatlo dyan ano eh. Fun ride. Third fun ride. Posible sir, may dyan kita. Ano yung January ah. For the next draw, Ayos, ayos. Ay, okay, okay, okay. Mr. Buklay from number 175. Like, share, and subscribe to my channel. Antikin niyo ako. Antikenyo ako. Like, share, subscribe to Antikenyo ako. Alright! Nice one! Nice one. Congratulations, sir. I was so amazed! Second partner. So, pinapasalamatan na natin ang aming sa Colnago ginagawang band train yung road bike. Galing. Sir, thank you very much for assist. So, at this juncture, the request police Tapos evening si Police Major Rex Parent and PA. Tapusan, tapos rin. Ayos, nice ride, nice ride. Station. Padjakul. May Bukaho. Gamya Bikers. Bilisan Bikers. Pagkakul Bikers. Ha? Tarong Bikers. Pan Bikers. Tarong Aso Bikers. Also kay Brother Laude, join and Pagkakul and Pagkakul. So, once again, salamat sa inyo at let's return to congratulations matabot. thank you very much sa mag-join sa second partner ka. Sir Andy, Sir Andy. Thank you, Ken. So, gina-request naman si Sir Karen na mag-join sa mga iba-iba mga group. Sir? At ang mga personnel, kang si Balong MPS na mag-join sa mga iba mga group na nag-ator dyan sa Banwa. Tarog, Bikers. So, sa mga next na grupo, anamit ang mga uniform natin, no? So, Shout out mga Tarog Bikers! Alright! Hindi kita nga patupang. Diyan lang sa hagdan, ha? Hindi, lapigdag dyan. Para makita kita. Sir Farrell, gina-request natin na mag-pictures. Tarog. Okay. What yun, Big? Okay, right there. Kunti pa sa dyan. 1, 2, 3. Congratulations from Yaksima Bike Club. Ano? Para pa. Sa atin yung mga Educators Bikers Club. Congratulations from Common Sir sa mga teachers.
you, Pastor. Thank you, sir. Ay, kaya, ma'am. Okay good, okay good. Swabe ang ano, swabe ang ruling. Sana maulit-ulit. Sana maulit-ulit. Sarap ulitin. Wow, swabe. Ako to kapwa natin para The best din na nami kid. Alright. Thank you very much sa mga sari-sari nyo. Mauli pa ka mo? Muli kami. Yung patnong apgano. Patnongon. Patnongon apgano. Adang. Padang. Okay, sige, halong mo sara.